comment, share, and subscribe. And please click that notification bell para updated lagi kayo sa ating videos. Okay? Good morning, Padang Ilocanos. So halos 2 taon na mula nung simulan ng mga taga Santa Praxedes ang pag-aalaga ng free-range chicken. Ito ang pag-aalaga ng manok na pangitlog at pangkarne na gumagala at nagagawa nila ang natural na kagawian. Dito sa Barangay Sentro Ono, makikita ang karamihan sa mga nag-aalaga ng free-range chicken. Kahit nasa sentro ito, may mga parte pa rin na bulubundukin at idle areas at dito sila nag-aalaga. Alas 7 pa lang ng umaga, ang mag-asawang Mang Larry at Aling Virgie ay abala na sa pagpapakain, pagpapainom at paglilinis sa bahay ng mga manok. Pagkatapos nito ay nahayaan na lang nilang gumalang mga manok dahil sa oras na ito, dito na sila nag-uumpisang mangitlog. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ilan lang sa layer management at egg care tips. Sa layer management, una, kunin ang itlog 2 beses sa isang araw, 10 AM at 3 PM. Gawin ito para maiwasan ang pagkabasag ng mga itlog. Pangalawa, dapat malinis palagi ang pangitlogan para malinis din ang mga itlog. Ugaliing palitan ang mga nest nila twice a week or depende din kung useful pa yung dayami ng iitlogan nila. Pangatlo, nilagyan namin ng net ang pangitlogan nila para hindi sila matulog dito. Kasi alam naman natin ang mga manok, mahilig yan sa mga matataas pag natutulog. Isarado ang net kung 5 PM, 6 AM para hindi sila makatambay doon at hindi nila may puta ng net. Pang-apat, laging may sapin sa paa. Kung maaari, ilimit lang ang pumapasok sa mismong area nila. Alam ng manok kung sino ang laging pumapasok. Kung iba-ibang tao ang pumapasok sa area nila, baka manibago sila at may stress. Kalima, laging mag-obserba. Alisin ang mga mahihina, hiwalay ang mga may sakit para hindi makahawa ng makabawi agad. Dapat ring bigyan ng vaksin ang mga manok natin para iwas sa mga peste at baka ito pa yung pagkalugi natin. Sa egg care tips naman tayo, una, ugaliing tignan mabuti ang paligid kung may itlog pa bang natira. May mga manok rin kasing tayong hindi marunong mangitlog sa mga nest nila, kaya kung saan-saan na sila nangingitlog. Pangalawa, ihiwalay ang mga maduduming itlog para linisin. Pangatlo, suriing mabuti ang mga itlog kapag may crack ito. Minsan, hindi rin natin ito napapansin, kaya madalas yung may crack, yun yung mga madaling mabugok. Pang-apat, kumuha ng malinis na basahan at punasan ng itlog para maiwasan ang kontaminasyon na dulot ng mga microorganisms. Di natin maiiwasan ito dahil ang mga manok natin ay free range. Gumagala sila kung saan-saan at ito ay dala-dala nila hanggang sa pangitlogan. Panglima, igrupo ang mga itlog ayon sa araw ng pagka-harvest. Dapat, kung ano yung naunang na-harvest, siya rin yung unang nadidispose. Or, first in, first out, ika nga nila. Pang-anim, itago sa malamig na lugar para mapanatili ang freshness ng itlog. At huwag hayaang umabot ng 1 linggo bago ito ma-dispose. Pwede rin itong ilagay sa refrigerator kung kinakailangan. Mula sa farm, bumibili si Aling Josie ng preskong itlog para sa kanyang lulutuin, ang empanada. Ang empanada ay paboritong merienda ng mga Ilocano, samahan pa ng maanghang na suka. Ito ay napakasustansya dahil sa mga gulay at itlog na sangkap nito. May tuturing din itong one dish meal. Ang pagluluto ko ng empanada ay maraming pakinabang sa aking pamilya. Karoon ako ng kita araw-araw at sa pag-aaral ng aking mga anak. Karoon ng mga bata at
kababayan ng masustansyang merienda na nakakatulong sa kalusugan ng buong pamilya. Ang free-range chicken production ay nagbibigay ng kailangan natin na karne at itlog. Ang itlog ay kumpletong pagkain. Pinakamurang pinanggagalingan ng protina na kailangan ng ating katawan sa araw-araw. Pwedeng kainin, mapabata man o matanda. Maraming gamit at luto nito. Ang pag-aalaga ng free-range chicken ay pwede din sa mga kababaihan at anak, katulong din ang tatay, para magkaroon ng karagdagang kita ang pamilya. At higit sa lahat, mapanatili ang supply ng itlog dito sa ating komunidad. So ayun guys, yun lang ang mga ilang tips natin about sa layer management at egg care. Para sa katanungan, komento o suggestion, please dial 117. Hey, just comment down below. So guys, makikita nyo, ito yung mga itlog ng mga mga baguhan na manok natin. Malit siya, kasi syempre bago pa lang. Siguro after a month siguro mapupunta na siya sa medium. Ito kasi mga pullet or small. Ayun. So compare natin sa kabila, mas malaki kaysa dito kasi nga baguhan na sila. So ayun, ito. Nung una silang ng itlog, mga siyam pa lang eh. Ayun, aabot na siya ng 2 tray na. Ito, aabot na siya ng 2 tray ngayon. Kasi syempre mga 2 weeks na rin silang nangingitlog. Hopefully next month or makaproduce na tayo ng mga 300 plus na itlog. Kasi almost 350 yung mga bagong nangingitlog eh. Kaya ito, mas marami na kaysa sa kabila. Kasi may get 1 year na rin yung kabila. So, pinihina na rin yung pag-produce nila ng itlog. Kaya, ito, may backup tayo. 350. Right. Kesa sa kabila. Ito guys, kung mapapansin nyo, yung mga itlog nila, ang dami dito. Hindi, syempre, ito kasing mga manok na to, kung saan yung mga may itlog, doon din sila nangingitlog. Kaya kung minsan nyo, halos 10 yung itlog sa isang nest. So ito guys, kung titignan nyo, ito guys, kung mapapansin nyo, ang daming itlog dyan. Siyempre, kumpul-kumpul sila. Kung saan yung mga may itlog, doon din sila nangingitlog. Kaya kung minsan nyo, 10 yung eto, may 4 tayo dito sa mga matatanda na. Ito, mas malaki sila oh. Pero yung sa kabila. Tara, samahan niyo ako sa loob. Mas maraming itlog doon.
So ito guys, ilalagay na natin siya sa tray para yung transpo natin mas mabilis, tsaka yung mga itlog natin hindi umaalog-alog. Kaya lalagay natin dito para hindi mabasag yung mga itlog. 86. So ito guys, yung itlog ng mga bagong manok natin. 86 yung itlog nila. So wala pa siyang 1 month, kaya compare natin dito. Pero ayos naman. Pag mga 1 month na siguro, malalaki na, ganito na yung kakalagay. 86 tayo guys sa bago. Ayan, dapat guys, i-secure natin to para hindi alog-alog sa daanan mamaya. Kasi yung daan natin, rough road. May part na rough road, pero sinesemento naman na. Kaya dapat i-secure natin to. Eto guys, siguradong presko tong mga itlog namin dito. Kaya everyday kami nagka-harvest, twice a day. So, garantisadong presko talaga ito. Kaya gustong gusto ng mga mamimili to kasi syempre presko eh. Sama, mundo nga ba? Ito guys, balato. Oh, Munggo. ito, Munggo. Ito. kurang. Kita nga balik, gudwa ko dati. Mga sa tigudutan. Kita no kulatan. Ako man yun. Bali, pito ko na pagpasikla surok na ko ng tulang papa ma. Nakalatan ni Manong si may sakagudwa ko na. Bakit na ito hanggang makamot si Bigwayo? Ay, kapat ko na na. Nagarot na no? Thank you! Munggo! Tara! Ayun guys. Ito guys, ito na tayong itlog, tsaka yung munggo. Ito yung inarvest natin noon nung nakaraan. Ito. Ayan, tara, huwi na tayo. Let's go! Guys, tara na! Nangitlog na yung mga manok natin na 4 months pa lang dun sa likod. So, nangitlog na. So, yung mga itlog nila maliliit. Kasi syempre, nag-uumpisa pa lang sila. Pero tignan mo tong itlog nung isa. Ang laki. Double yolk to. Compare natin sa isang itlog. Ayan o. Ito yung regular na itlog.
Tapos ito yung baguhan na itlog. Tingnan mo, double yolk. Kasi makikita mo, may ganun siya. Kaya for sure, dalawa yung yolk niya. So, tsamba tayo kasi syempre, baguhan pa lang yung mga itlog. Dapat maliliit pa lang to, pero laki oh. Astig. Yo. So hanggang dito na lang guys ang ating video. Sana marami kayong natutunan. And this is me once again, Ilocanos. And see you on my next agri-vlog. Okay na ba? Okay, rolling na ba? Teka lang, mag-ayos lang muna ako. Hop. Okay. Yo, yo, yo! Good morning, Padang Ilocanos, Naimbaga Bigat, and welcome back to my channel. Bago tayo mag-start, roll intro muna.